Sunugan 2018. Wow. Konduktor. Wow. Tito Mon. Wow. Host niya mga ka-answer. Ako nga pala si Mocha Frappuccino para magatid ang legit fake news sa Pilipinas. So, balitang-balita, alam nyo naman na pumanaw na si Chocolate, rest in peace. At gusto ko lang makita nyo tong video na to sa isa sa kanilang mga kaibigan. Ano ang gusto mong sabihin? Naririnig ka ni Po ngayon kahit... Chocolate. Ay, dito. Sorry. Teka lang, buhay pa isang kaibigan ko, Ate Winnie, Miss Ate Winnie. Sorry po. Tito Winnie, wag naman lahat sila. Oo. Kaya kudos sa lahat ng mga komedyante dyan. Kahit sa, di ba, kahit sa panahon na dapat nagluluksa kayo, nakakahanap pa rin kayo ng paraan para magpasaya ng tao or magpatawa ng kahit kaunti. Sana maging isang maganda tong ehemplo at magandang wake-up call para sa mga tao nga nagtatrabaho or para pinapagod ang sarili na lagpas sa kanilang kakayanan. Di ba? Kita mo si Nadales nung siya ay nagtatrabaho, di ba? Sa bigyan natin ng balance ang ating buhay, di lang pwedeng puro trabaho, di lang pwedeng puro kalokohan, di lang pwedeng puro ganyan. Dapat i-balance mo lahat para sa huli ay hindi madali ang iyong katawan. So, rest in peace. Maraming salamat sa lahat ng pagpapatawa mo. And sana ay makapagpahinga ka ng maayos. Siguro narinig nyo na nangyari kay Makagago, isang YouTuber na sikat sa kanyang mga diss na mga content, sa kanyang mga music, 'di ba? Kamakailan siya ay pumunta sa Sunugan, siya ay sinuntok ng isa pang rapper, siguro na pikon, 'di ba? 'Di ba pag asartalo ka kailangan mo ng mamisikal, 'di ba? Kudos kay Makagago at pumunta siya doon kahit halos lahat ng mga judges ay against him. So, makikita mo ang state of rapping sa lugar na yun, kung paano gumalaw, paano umasta ang mga tao. 'Di ba? Kung sumali ka sa isang bagay na alam mo naduduruin ka. Pag napikon ka, talo ka, 'di ba? Parang parang elementary lang to. So, the fact na tinake nito ni Makagago na na tunay na lalaki, good kudos sa kanya. Kumbaga, binuhat niya yung kaskwatera na ginawa sa kanya. Dahil doon, panoorin muna natin saglit ang isa pang sunugan na nakita ko sa kansa ng internet. Kapag may weight, hindi aakyat. Ito. Hindi ko umakyat. Umakyat. Paano ka lilipat kung di aakyat? Tanga. Ay, isa ka ba? Isa ka kabayo! Hindi ba lumilipat ang pababa? Bobo! Isa ka ba naman kabayo? Ano ba to? About saan ba to? Ba! Tanga! Wag. Pababa! Oh! Banter! Pababa! Naglalanding! Lumalanding nga pa baba. Wag mo lumala! Ay, hindi kayo nagkaroon ng kasalanan. Dapat Ay! hindi At tanga mo! At tanga mo! Engineer ka pa naman! Hindi naman engineer yan eh! Engineer! At kayo hindi kustada lang isama. Oh, pakialam mo! Diyan! 316! Kayo na lang! Ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan! Kaya Sandali, ano ba nangyayari? 'Di ba nga pag ang alkansya walang laman, pag inalog maingay. So pag dinadaan mo sa sigaw, alam mo na. So hindi ko pa alam ano pa nangyayari dito, pero siguro about sa relihiyon, pero panoorin pa natin. Ay, ang panananak! Kaya siya! Mahal niya! Ang tao! Tanga! Bigatin siya, mabigat. Tanga! Bigatin siya! Only one bobo! Nakabiyasa ka na ng bigat-bigat na! Talagang bigatin si Jesu Cristo! Nag-iisang anak mo! Okay, so ano na naman to, isang INC versus Catholic na debate. Tignan natin sa tayo dadalhin nito. Dadalhin ba tayo nito sa langit? Sige, tignan natin. Overweight yun, bobo! Ayoko, bumili ka! Tanga, bobo ka eh! Bumili ka! Pawis ba yung meron siya? May naiintindihan ba kayo sa nangyayari? Marami! Lahat kami anak ng Diyos! Maliban lang sa'yo! Ay, sabi nito, bigatin, the only bigatin siya. Pucha, yung pala yung bigatin. Kala ko bigatin na mataba. Sigaw kasi na sigaw ito naka-orange. Hindi ko maintindihan eh. Isa samantala madami anak ng Diyos. Abay, lahat ng tao dito! Oh! Bukod tangi sa'yo! Oh, time! 5 minutes! Magigay para sa kanilang pareho. Kaya, basa! Madami pang anak ng Diyos, hindi lang. Maraming anak ng Diyos! Lahat kami! Tanga! Isang araw nga ng ang mga anak ng Diyos. Oh! Ang dami! Si Paroon. Mga anak ng Diyos! Mga! Naintindihan mo? Ano nangyayari? Dami! Ang dami! Hindi! Pag-aralan mo mabuti! Lumata na siya! Oo! Huwag mo ako turuan! Nag-aral ako ikaw, bobo!
May mga iPad pa silang Wala ka nga dala. Facebook eh. Oh! Wasak! Tingin ko, sakayan kayong lahat. Kung sabihin ko, Napakakarumal-dumal din ang pagkamatay niya. Mas karumal-dumal siya. Ah! Hindi ka rumal-dumal! Karumal-dumal nung isinilang ka sa mundo! Kaya tandaan mo, malaki pagkakamali ng Diyos nung isinilang ka ng nanay mo dahil ang nanay mo nagputa sa tatay mo. The number you have dialed is not in service at this time. Siyempre, di ba, sabi ko kasi, pagdating sa mga argumento, pag wala ka ng madepensa sa sarili mo, atakihin mo yung tao, ad hominem yun. Pag inatake mo na yung tao, hindi na yung argumento yung ang dinedepensa mo. Walang kwentang hangin yun sinabi niya. Okay? Wala akong dinedepensa sa either na to. Pinapanood ko lang yung kakansera ng both parties. So, pagpatuloy natin. Kaya pa ba? Ito si Jesus, pinako sa ko dahil sa kasamaang nagawa niya. Anong kasamaan? Anong kasamaan? Ang tanga mo! Ano ba yan? Dahil sa kasamaan ko! Nandamay pa. Alam mo! Kaya pinako si Cristo sa cross dahil sa'yo! Tanga, bobo ka. Isa ka pa rin! Ang laki mo! Ay, hindi ka pala malaki! Ang liit mo! Tanga! Si Kristo, bigatensan. Yung mga pinanggit niya dyan ng mga anak ng Diyos, yun yung ginawa. Kasi pag sinabing ginawa, Sumasakit na yung tenga niya. Naka-megaphone sa tenga po siya. Cancer at sukot ng video to ang saya. parang ito, akala nyo na siya ng tatay at nanay niya. Ang problem yan. Tinalo pa sila makagago. Tinala ko sino kasi. Sumakto. Oh, Mike Swift! Enigma! Ipasok nyo na itong mga to. napanalo tayong lahat. Price tag! Nanay at Hindi, tatay. alaman mo. Talaga, chismosa ako eh. Bakla ka talaga. O, bakla ka rin naman, kumari ka pa. Gusto mo nga gawin jowa ako eh. Oo, Hindi mami. ako bakla. Bakla ka. Sino ba jowa mo? Oh. Lalaki, babae. Lalaki. Meron ka bakla asawa, babae. Tanga, di tombo yun. Hindi ganun yun. Iba ang sexual preference sa sexual identity. Hindi porket gusto mo manamit ng mga babae, gusto mo rin lalaki. Okay? Mag-evolve na tayo, ha? Pinipo mo yung lalaki kasama mo, parusa ang abutin mo. Tanga, pagpapala yun. Ikaw ang parusa. O, basahin natin. Anong O, parusa? basahin mo. Ama! Patutulayan ko sa'yo! Gusto ko every time na nagsasalita to ng Ori, zero-zoe lang agad na nag-record eh. お前はもう死んでいる。 Oh, shit, may sasabihin na naman tong cancer. Bakla lang ang maliligtas! Sa silong ng langit, ang lahat ng nakatali ang maliligtas! Ano nakatali sa bakla? Ano ba nakatali sa bakla? John Lloyd Cruz! Ano? Nandito ba tayo sa Sunugan! sunugan natin? Ano? Nakatatabi ko sa'yo, bakla lang ang gumagawa ng himala sapagkat sila kaya nilang bumuhay ng patay. Pag binuhay nila ang patay, hawak-hawak ang ulo, sabay sigaw, Papa! Oh my God. Hindi ko kilala ang tao to. Ako sa Jesus kilala ko ang Diyos. Siyempre nag- Abay, sarapin mo! Bakit inarap mo yan? Ang lit din tatawin mo yan eh! Ito, harapin mo! Yung kalaban mo! Yan! Paano mo haharapin niya naka-megaphone? Hindi balance yung... Pa nagsasalita si Kuya naka-blue, talagang dinutot-dot nila. Sinusunog nila yung kaluluwa niya. What the hell? Ayoko. Ikaw ka tayo maming ka na, magladlad ka na, bakla Bakla rin. ka, kunwari ka pa. Ano ba meron kung bakla siya o hindi? Please, naghahanap ako sa comment section. About saan ba to? So parang pinagtatalo lang nila yung kung ano yung sinabi sa Biblia. Nonsense yung pagtatalo kasi naglalaitan lang sila guys. Ikaw mo kilay mo. Panginoon ng Iso Cristo. Ang subject matter dito, ang pagparito ng Iso Cristo. O ngayon, ano nga? Andun pa rin siya ang putya. Alam nyo, 10 minuto tong lechon video to at wala akong naintindihan sa kanilang pinagtatalunan. Sigaw ng sigaw, yung lechon naka-enervon na yun. Nasobra siya sa energy at yun, ito na. So Mike Swift tsaka Enigma, alam mo na, mag-ingat-ingat na kami bagong sunugan ng diwa kasi puro ad hominem attack sa kanilang ginawa. So sunod na balitang ina. Balita, di ba? Women's Month ngayon at
Number 1, isa sa top 20 yung mga Pinay na mga women, di ba? Bigyan natin ng palakpakan. I'm so proud of our ultimate race, di ba? Taas ang bandila ng Pilipinas para sa mga babae. So, pinakagusto nila dito ay romantic, behind the scenes, and verified couple. At kung titignan mo lahat dito sa mga babae throughout sa buong mundo, ang mga Pilipina lang natin ang merong romantic. Kaya mga lalaki dyan, maging romantic naman kayo. Huwag kayong puro sogo. Ha? Bigyan nyo sila ng onting romance. Mukhang naghahanap sila. Mukhang nakukulangan sila. Sobrang tuyo ng Pilipinas ngayon at hirap makakuha ng tubig. At least sila man lang ay mabasa. Mas gusto nila yung mas chill. Dito lang sa Australia, gusto warakan. Ano ba ang gusto ng Japan? Ba't ganito? Ba't ganon? Okay, hindi ko na... Okay. So, gusto nila maging mga CR doon. Bahala sila doon. Ano nga pala yung behind the scenes? Kala ba nila BTS to? Tinamaan yung mga K-pop lovers dyan. Mabuhay mga babae! Mabuhay! Para kay Goyo, mabuhay! Sunod na balita kita. So, speaking of babae, meron nag-viral ngayon na post regarding sa isang babaeng nag-post sa Facebook ng isang lalaki, isang konduktor na alam ang kanyang information dahil hiningi yun sa bus. So, sinabihan sila, ingat ma'am, salamat po sa pagsakay. So, ingat! Siyempre, ano naman sa Facebook, di ba? Lahat dito korte, lahat meron paghuhusga, at lahat meron na agad hatol. Halos lahat! Diba, daig pa yung mga pinag-aaralan ng mga lawyers. So, sabi niya rito na kakasuhan daw niya to, gagawa daw siya ng mga action, na natakot daw siya. At totoo naman, di dapat ako nagbibigay ng opinion dahil sa tong legit fake news channel. Bayaran ng aking tiwala sa sarili, nasa mali pa rin yung lalaki dito. Mali yung kanyang ginawa. Kasi nasa sayo yung trust no iyong pasahero o client, diba? Customer mo yan, kung conductor ka na gawin mo private lang mga informasyon na binigay sa'yo. Creepy yun eh. Okay? Ang mali lang dito na ginawa ni ate, nasobrahan siya sa outrage culture na meron ngayon ng buong mundo, na pag meron lang ginawa na mali, kailangan mo na ilagay, ipako sa cruise sa Facebook to na taong to, diba? Nagsimula yan sa mga pinipicturean, ayaw bigyan ng upuan sa MRT, diba? Nagsimula yun, minsan hindi pa binoblur kapal na mukha, diba? Pinapaya sila online. So, nasa tama na sana si ate, pero sa maling paraan niya to pinakita. Ano nga yung kung pinost niya sa Facebook, diba? Ano nakuha niya rito? Hindi naman siya lalapitan ng mga lawyer o ano. Kailangan, dapat ginawa niya to behind the scenes at napatawan ng tamang parusa, tamang legal action yung lalaki. Dahil pinost niya rito sa Facebook, naglabasan ng mga kaso sa lipunan na dinedepensahan na, ayan, tulad niya ngayon. Basta marami nagsasabi sa comment section na buti pa ikaw, nagsabi na maingat, ganyan. Pero diba, kahit nasa tama yung sinabi ni Kuya dito, creepy at may mga taong nag-handle ng mga contact info nyo sa Global Smart, sa PLDT. Hindi ka naman nila mini-message kung kamusta ka na eh. Kahit mapalalaki man yan o babae, creepy yun. Wala dapat tayong double standards pagdating sa safety at security ng mga. Kahit yung intensyon ni Kuya ay mabuti, pwede itong gayahin ng mga tao under that influence na, basta sa simula, gagawin ko parang wala lang, mangangamusta lang ako. Pero pag off guard na yung kakausapin ko, yung sabihan ko na ng mga kung ano-anong kalokohan, di ba? So, cancel yung comment section na to, wag nyo nang tigdan. ito tulad sinabi nito, grabe naman kayo mang-discriminate ng tao, malay mo nagustuhan ka lang ni Manong. Hindi, kahit na hindi sa ganyang paraan. Kasi kumbaga hiningi yung ID ni ate para malaman kung kailangan siya bigyan ng discount. At maganda ka man o hindi, na mali na ilagpas mo doon sa oras ng trabaho mo yung ginawa mo. Kahit nasa tama intensyon ni Kuya, mali pa rin na ginawa niya to. Sa akin mga nasaliksik, ang depensa daw ni Kuya, bakit niya to daw minessage? Nagkaroon daw ng problema si ate, so para kinamusta lang niya kung okay lang siya after no kanyang trip. Nagkamali pareho dito. Una nagkamali dito yung lalaki, pangalawa nagkamali dito yung babae. Hindi Korte Suprema ang Facebook, hindi mga lawyer ang lahat ng mga cancel sa Facebook. Sunod na balita kita. Balita, sakto, diba? Dahil namamayagpag ang mga Pilipinas sa Pornhub ay naglabas ng gym ang Sogo Hotel. Wow! Kunyari na lang mag-push up, nagpo-pull ups tayo dyan. Saktong-sakto pa. Kaya yung mga wala ng jowa dyan, dito na lang kayo. Everyday fitness. Kabahan na ang anytime fitness dyan. Pinagpapawisan ka naman, busog ka pa. Busog ka pa sa pagmama. Hops, tama na po ang chance. Sunod na balitang ina. Tito Mon Tulfo nagsabi ng kanyang saloobin sa mga Pilipino na
tamad daw at mga slowpoke mababagal. Syempre, tinweet niya to, it doesn't matter if the truth hurts, pero hindi naman yan totoo, di ba? Wag natin lahat wag natin generalize kasi siguradong merong maiinis sa sasabihin mo. Isipin mo kung construction worker ka, tapos sobrang underpaid ka, sobra ka sa pagod, talagang babagal ka. Kung yun ang irarason sa'yo tuloy, kung bakit ka mabagal, di ba dapat simula pa lang ng trabaho mo, naaalagaan ka na, di ba? Kung mga construction worker, mga janitor sa ibang bansa, mas mataas pa kinikita sa mga ibang nurse dito sa Pilipinas. Yung standard of living, yung nilalagay mo na effort at pagod sa kinikita mo, sobrang magkalayo. Sobrang taas yung pinapagod mo para sa kinikita mo. Hindi compared sa mga ibang bansa, mas mapagbigay at mas generous pagdating sa pagod na pinapasok mo. So, this is a rash generalization ni Tito Tulfo. Isang malaking uwew yan, Tito Mons. Please, wag natin isisi lahat sa mahirap kung bakit sila mahirap. Merong mga boundaries at merong mga limitasyon yan na hindi maaabot dahil sa kanilang pinagsimulan. Check your privilege, please, mga Pilipino. Wag natin laging sisihin ng mga mahihirap. Kung kayo nagsimula rin sa kung saan nanggaling ngayon ang ibang mga Pilipino sa hirap, sigurado ako mahirap din kayo. Depende yun kung anong baraha ang mabunot mo sa laro ng buhay. Diba? Iba-iba yan, random yan. Hindi laging maganda ang baraha mo at minsan kahit anong hirap, anong hard work ang gawin mo, kukulangin pa rin yung napakahina mong baraha. Sana naiintindihan lahat ng mga, lalo na sa mga taong nasa mataas ang posisyon. Sunod na balitang, hindi ko na kaya. Sunod na balitang Women's Month, kasalanan na naman ng mga babae kung bakit daw sila ina-R. At kailangan ko sabihin R-word kasi magalit si Tito YouTube sa akin. Wow, 2019 na may ganito pa rin mag-isip. Grabe, cancer! So, please, itigil na natin ang victim blaming. Sa mga bundok, sa mga lecheng bundok, kung saan may mga unggoy, yung mga babae nila, halos isang sinulid lang ang nagtatakip sa mga at sa mga nila. At hindi sila ina-R-word ng mga lalaki doon. Okay? Nasa disiplina yan at nasa respeto mo sa mga babae. Kung ang isang babae magtaas lang ng singit at ikaw ay gusto na siyang talunan, meron kang sakit sa utak at meron kang tulo. May tulo ang utak mo at ang iyong itlog. Okay? Kung di mo kaya kontrolin ang sarili mo, hindi ka tao, animal ka. At oo, meron tayong pagka-animal aspect kasi nga, di ba, nag-evolve tayo sa mga unggoy. Ito yung mga taong nagkulang sa pag-evolve. So, yeah, pwede silang, pwedeng distasteful yung kanilang mga paninamit or parang, di ba? Kasi may mga babae nga na nandidiri sa mga ganong babae manamit, di ba? Kahit ganon pa man yun, hindi yun parang signal sa mga ibang tao na i-R-word mo ako, di ba? Common sense. Kung katawan nila yon, kung gusto nilang ganunin yun, problema na nila yun. Kung ano mang problema, madala nun sa kanila. So, dapat no touch tayo doon. Hanggang tingin lang dapat. Kung pwede ka marindin, sobrang, nakikita ko na yung burnik ni ate. Yeah, pwede ka mag-bulok away or mandiri, pero para hawakan mo sila, para i-R-word mo sila, off limits na yun, man. Pwede mo silang laitin sa utak mo, pero off limits na yung pag ano na yun. Lumagpas ka na sa linya. 2019 na sila. Sunod na balita balita, Women's Month, meron tayong bagong Marvel hero na ang nagngangalang Wave na gawa ni Lei Nilyu. Diba? I-follow mo, lalagay ko siya sa description. Siya ang nag-design kay Wave, ang isang Cebu-based daw na Marvel superhero na makikita natin sa War of the Realms New Ages of Atlas #1 in May. So proud of the Filipino race again. Diba? Halo-halo dito ang cancer at hindi cancer. Ito daw kanyang espada parang scales daw ng isda na nagre-represent sa mga ipinanglaban natin dati sa mga Espanyol. Sana meron din perlas na nakabit sa kanya, diba? Perlas sa silanganan. Sana meron pa to improvement. Di ko alam kung ito na yung final art. Pero diba, ang importante dito, may Pilipinong gumawa ng isang Pilipinong artwork, diba? Support local, mga cancer. Sunod na balitang inatang huling-huli, palakpakan sa TNC at natalo nila ang China sa WESG at nag-uuwi ng 26 million pesos. Diba? Inom ng taho, saboy ng taho, diba? BIR has entered the chat. So, itamang bawas lang, sabi ng BIR. Diba? Kahit wala si Coco na gumamit ng C-word, kailangan pala iba ng buong TNC para matalo ng China.
Ano, laban? Ano kayo ngayon? So, yun ang mga balita ngayon natin ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Ako ulit si Mocha Frappuccino, nag-iisang legit fake news type host sa Pilipinas. Mocha Frappuccino. Ouch. Ang isipan sa science o agham. Siniskwela, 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 hey! Siniskwela, siniskwela,